68 barangay sa Pangasinan hindi pa rin drug cleared according yan sa PIDEA. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Malinis na sa ilegal na droga ang halos lahat ng barangay sa probinsya ng Pangasinan. Ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Pangasinan, umaabot na sa 94.6% ng mga barangay ang idineklarang drug cleared. Gayunman, sa kabuang 1,364 na barangay, 68 pa ang nananatiling apektado ng ilegal na droga. Kinumpirma ito ni Dexter Asayco, ang Provincial Director ng PIDEA sa sesyon ng Sangguniang Panlalawigan kamakailan. Paliwanag niya, patuloy pa ring minomonitor ang mga natitirang barangay dahil may naitatalang drug personalities at kinakailangan pa ng Balay Silangan Reformation Program bago tuluyang ideklarang malinis ang isang lugar. Dagdag pa ni Asayco, nakikipag-ugnayan na rin ang ahensya sa mga lokal na pamahalaan para sa pagtatayo ng Balay Silangan pero aminado siyang hamon pa rin ang kakulangan sa pondo. Sa kabila nito, iginit ng PIDEA na epektibo ang operasyon ng kanilang task force kasama ang pulisya, Coast Guard at iba pang ahensya kaya napipigilan ng tangkang gawing bagsakan ng droga ang lalawigan. Matatandang noong Oktubre nung nakaraang taon, nasabat ang halos 895 na kilo ng shabu na nagkakalaga na mahigit 6 na bilyong piso sa bayan ng Labrador. Kaugnay nito ng naunang bypass operation sa bayan ng Bugalyon kung saan mahigit 125 kilos ng shabu naman ang nakumpiska. Kasama mumula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.